Magandang araw po sa inyong lahat. Nitong nakaraang linggo, nagnilay tayo sa Adviento bilang panahon hindi lang ng paghihintay, kundi ng pananabik. Pananabik sa pagdalaw ng isang minamahal, pagdalaw ng isang nagmamalasakit sa atin, pagdalaw ng isang sabik na dumadalaw, anuman ang kalalagayan natin sa ating buhay. Sa katunayan, lalung tayo ay basag, may sakit, nagdurusa at nasasaktan, doon, doon siya dumadalaw. Ang Diyos ay dumadalaw upang ipadama sa atin ang kanyang pagmamahal. Ngayong ikalawang linggo na, pagtuunan naman natin ng pansin ang isa pang mahalagang aspekto ng Adviento. At ito ay walang iba kundi pag-asa. Ang pag-asang sumisibol sa ating puso. Ang mabuting balita ngayon ay umaapaw sa pag-asa. Pakinggan na lamang natin ang isinasalarawang pag-asa ni Juan Bautista. Ang lambak ay tatambakan, ang bundok ay papantayin, ang liku-liko ay tutuwirin, at ang bahubako ay aayusin ito ay pag-asa sa malawakang pagkukumpuni ng Diyos ng kalagayan ng mundo at kalagayan din ng ating buhay. Si Juan Bautista, mga kapatid, ay tanda ng pag-asa. Nangangaral siya ngayon ng pagsisisi, tumatawag siya sa pagbabalik-loob ng mga makasalanan dahil ngayon narito na ang kapatawaran at bagong buhay. Nangaral nga ng pagsisisi si Juan. Subalit si Jesus lamang ang susi ng tunay na buhay na bago at walang hanggan para sa lahat ng sasampalataya sa Kanya. Matingkad ang pag-asa kung ang kalagayan ng tao ay makulimlim. Matindi ang pag-asa kapag ang tao ay nasa kadiliman umaasa tayo kapag hindi natin naaaninaw mabuti ang paligid. Di ba yan ang nakalagay sa Romans 8.24? Dahil hindi na pag-asa kung ang inaasam natin ay nasa harap na natin. Ngayon pa namang panahong ito ng pandemya, tinuruan talaga tayo ng pagkakataon na pahalagahan ang mga bagay na nagdudulot sa atin ng pag-asa. Di po ba? Umasa tayo sa kagalingan umasa tayo sa paghilom, umasa tayo sa pagbabalik sa normal na sitwasyon, umasa tayo na mananatili ang kalusugan at ang buhay, at higit sa lahat sa mga nananampalataya, umasa tayo na mayroong buhay sa kabila, buhay na walang hanggan. Nang ang matalikong kong kaibigan ay bigla ang naospital, ginawa kong regular ang pagkontak sa kanya upang himukin siyang lumaban, upang himukin siyang maging positive, upang i-encourage siya na makapag magpakatatag sa pananampalataya sa Panginoong Yesus at gayon din manalig sa kanyang sariling kakayahan. Inaalalahanan ko siya lagi na nasa kamay ng Diyos ang ating kinabukasan, nasa puso ng Diyos ang ating kabutihan at nasa banal na kalooban ng Diyos ang kapayapaan ng ating puso. Kapag kasi bumabagtas ang isang tao sa madali madilim na landas, nandyan din ang tukso na mahulog tayo sa depresyon, pagkaawa sa sarili, o katamaran na kumilos pa. Kailangan ng mga taong ito ng pag-asa upang patuloy na maghangad ng liwanag na ipinangako ni Jesus na Panginoon natin sa lahat ng mga nananalig sa kanya. Nasaan kaya ang pag-asa sa buhay mo ngayon, kapatid? Nakatutok ka ba sa mga mumunting bagay o umaasa ka ba sa mga dakilang bagay? Bagamat may mga tanda ng pag-asa sa maliliit at malalaking pangyayari natin sa buhay, ang hangad ng Diyos ay umasa tayo sa mas higit pa doon, sa mas malaki pa doon mas malawak pa doon. Ang hangad ng Diyos ay patuloy tayong umasa sa kanyang kadakilaan, kapangyarihan, at sa kanyang lakas. Umasa sa Diyos ngayong Adyento, at hindi niya tayo bibiguin. Amen. Sana po ay nakatulong ang munting pagninilay na ito para sa ating paghahanda sa ikalawang linggo ng Advento sa ating pagsisimba o pananalangin. Kung gayon ay like, subscribe and share the love of Jesus. Lalong-lalo na sa panahong ito na nananabik ang ating puso na ibahagi ang kagalakan ng kapaskuhan sa ating kapwa. Muli po, maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Amen.